Hello guys! Good day! Ngayon pa lang ako gumigising at yun, nakikita nyo ang dami-daming mga ice sa labas. Yan! Kahapon kasi, konti lang yung snow. Pero tingnan nyo na ngayon, ang dami na, kinaumagahan na, di ba? So ngayon guys, dito na naman tayo sa other side. Tingnan nyo, ang ganda. O, di ba? Yun. Pero nandito pa din ako sa taas. Oh, may mga birds. Ewan ko ba kung nakikita ninyo. Pero maririnig nyo yung boss. I have ice here. I am going to pack this and send ito. Ipapak ko na. Sana hindi ito matunaw. I hope it won't melt right away. Because we don't have snow there. So I think this is enough. Okay. Yeah, here it is. Yes. This one guys, I am going to add on some here. And then I am going to send this to Philippines. I am going to pack this. Yeah, because they don't have snow there. So at least I hope it won't melt right away. Yeah, here it is. Ready for packing. I am going to send this. Yeah. Okay. Bye. Why the ice melts right away? Oh no. I'm so happy. Okay, are you happy guys? Okay, let's sing the song. We're happy today. We're happy today. We're happy today with you today. We're happy today. We're happy today. We're happy today with you today. La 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 la. Where are we now, honey? It's okay, just drive. Drive safely. Okay? This is only one way. Yeah, we are now in the city. Guys, natunaw na talaga yung ice. Wala nang ice. May araw na. Di ba nakikita nyo? Oh, pero maganda to. Okay? Stop. Stop. Beep, beep, the small car is running on the street. Again, take two. Beep, beep, the small car is running on the street. Stop, look and listen. Stop, look and listen. Beep, beep, the small car is running on the street. Stop, look and listen. Okay? For safety. Parang cloudy na naman. Kailan lang umiilaw kanina. Ngayon, madilim-dilim na. Pero 2 o'clock pa lang dito ha. Or against the light. Siguro ito against sa sun. Kaya yan, hindi masyado nakikita. Traffic lights pa tayo. So waiting. Against the lights pala yung kanina. So ngayon okay na siya. Against the sunlight. Okay na, di ba?
sections na nilalakad namin. Tapos na. Ngayon time is 18:43 in the evening. It's automatic evening. I'm sleepy. Let's go. Oh my goodness, ang laki. Ang laki ng bus. May river para, hindi river, sapa. Dito sa gilid nito. Connected ito sa, yung sapa doon sa amin. Tingnan nyo, diba? Yan. O sige na. Thank you for watching, guys. And keep safe, everyone. Bye-bye. Good morning, guys. Another day. Another ice na naman. Napapaligiran tayo ng ice dito. Tingnan nyo. Wow. Ang ganda-ganda talaga tingnan. At ang linis-linis ng sapa doon. Sandali ha, i-zoom ko. Tingnan nyo, ang linis. Oh, galing yun sa taas. Ang ganda lang niya tingnan, di ba? Nako, nakikita ko lang ito noon sa mga movies. Di ba? Pero ngayon, actual na talaga. Yun. Ang linis-linis din kaya tingnan. Yan. Lahat white. Pero unti-unti na siyang na tutunaw. Kasi may araw na makikita nyo. Sandali, sana ba yung araw? Hindi makikita dito. Pero may light na siya. So yun. Maganda, di ba? Wow, super ganda. Super ganda talaga. Merong banda pala doon, guys. Unti-unti siyang nahuhulog yung ice sa sa baba, galing sa taas ng kahoy. Nakikita nyo ba yun? Oh, yun. Parang siya, ulan. Pero lang kasi, ice version siya. Ang ganda ng tanawin dito. May guys, may birds. Kasi parating na yung spring yata. Ano bang klaseng sasakyan yun? Naririnig nyo ba, guys? Malapit kasi yung highway dito sa amin, kaya maririnig talaga yung mga tunog ng sasakyan. Ba yun? Nagugustuhan ko lang talaga yung view. Unti-unti nang natutunaw. Sayang. Sana magstay pa tong mga ice na to. Para kasi maganda tingnan. Diba? Sige guys. Medyo maginaw na. Pupunta na ako sa loob. Bye-bye. Sige guys, bye for now.